kakilala natin, na tapan natin mga bay, tapan to sa ating Facebook. So hindi pa natin siya nabigyan ng bagong sticker, so luma po yung sticker niya ang nabigyan natin sa kanya. So nanghingi siya ng bagong sticker, pasensya na po kay wala tayong sticker. So kay Naruto man namang tawag ni sa una mga bay. Kata yung buhok ba Naruto sa una. Mura jud si Naruto. Kagenshin no jutsu. Mo gani. Upa. Ano mong rides gani? Charity rides Kabuluhan. Kabuluhan. So i-shout out na lang. Shout out. Sa ganung ngalan. Sino kan? Shout out mga YRC. YRC group. Sa mix man mo tanan no? Mix man yung mga motor ba? Yamaha lang. Yamaha? Tanan no. So kabuluhan sila karon mga bay mag-rides mo, medyo layo pa. So nagdala pa siya og mga school supplies doon niya, pismas, grabe. Pinani kada bis ang naigrupo mga bay. Ito po ang kanyang grupo mga bay, mga kasamahan po niya. Mga bay, nandito tayo sa Dangkagan. So yan po, Dangkagan. So ito po yung event na pupuntahan namin mga bay. Doon sa Bugwak daw to mga bay, ang kanilang event. Sa Bugwak migo no? Ang ilang kuan karon. Teka, sa'yo pangalan niyo? Remark. Remark, so shout out. Wow! Remark. So taga diri ka. So taga dito daw siya mga bay. Sige bro, kita-kita bro. Dito ako mag-sticker bro kay sticker ko ara dito gyud. Dito pala, so salamat. So yan. So kay alas 9 pa mo guminig pag Valencia. Uban na mo si Motochoy. Ito vlogger gyapon to. Sige bro, salamat kay bro ha. Nice, dira. So ngayon mga bay, ang kasama natin si Motochoy. Yan po. So pangalawang bisis namin to na nakasama ko si Motochoy. What's up, what's up? Yeah. So paki-subscribe siya kan channel mga bay, Motochoy. O kamo. Unsaman mo? Mo shoutout mo? Siya may shoutout ninyo. Shoutout dan, ina nga. Oh. Yun, yun. Ano di mo papel? Ano na? Mahadlok. Shoutout mo sa inyong mama. Ma, shoutout ma. Madto mig bugwak ron. Sige, sige na. Shoutout dito yung mama nga pula. Ina ba nga ma, madto mig bugwak ron. Magbaklay. Oh, magbike. Na. So yan mga bay, may nakilala tayo dito ng mga group. Sa pangalan niyo sa inyong grupo gay bro? Reader Philippines Club. Reader Philippines Club. So mga reader ginila mga motor mga bay. Okay, mga kanan ni. Yan. So, ano mga pangalan niyo bro? So shoutout na lang mo sa inyong kagalingan bro. Koy. Koy. So shoutout kay Koy. Shoutout akong kagalingon. Ikaw bro? BG. PG, so shoutout. Jake. Yeah, shoutout. Ikaw bro? James bro, shoutout sa RPC. Yes, Nav. Yes, Nav. So yan mga bay, let's go Dirams. Mga bay, papunta kami ng Bugwak Resort. So siguro mauna na kami. So nag-GPS. Parang ang layo ang puntahan na mga bay, nag-GPS. Sige bantay ha, kaya mo adto nami. Bye bye. Shoutout sa inyong tanan. Bro, muna na namin ninyo ha. Okay, nag-GPS na lang mi oy. Marami to gaso gid bitaw mo ato kay GPS. Lagi. Manami ha, lamat. Atar mi mo tanaw mis banking ron. Sure ko man banking gyud mo ron dito ba. So yan mga bay, nag-GPS po kami. Oh my god. So nandun nakalagay pala yung logo natin. So salamat kay Sir Zorin. Wow! So ito po yung terminal sa Dangkagan. Grabe ang lapad mga bay oh. Kita ninyo. So yan. GPS gaming. Tagal pa kasi kami doon kung maghihintay pa kami doon sa mga ano, mga riders na iba. Surprise! So may project kami dito kaya kabisado ko to yung daan dito. Konti lang. Let's go man. GPS gaming.
Wow, walang iya. Yun. Bangking gaming. Ay, dako. Bye-bye. Yeah. Uy, balas gaming. Grabe, ang ganda pala dito ang daanan mga bay pag magmotor. Ito yung sinasabi ko. Grabe yung mais oh. Grabe ang rapat sa mais. Ay. Ang hirap makadaan dito. Buti na lang walang masyado sasakyan dito. Kung nag-GPS pa kami mga bay, kanina pa siguro kami nakarating doon. Takbong Pugi. My God, ganda yan ah. Takbong Pugi. Shout out mga bro. Hoy, balas gaming. Dito pala. Tuy tuy. My God, ito na. Ito yung sinasabi ko. Sabi ka, delikado. Delikado. Woo! Bangking. Woo! Uy, pababa na pala yung daan dito mga bay. Ang takot naman. Grabe to. Mag-iingat tayo dito mga bay. Hindi natin lubos-lubosin to pag bangking. Daming balas oh. Daming mga bato. Delikado to sa bangking-bangking. Mag-iingat tayo. Walang kitaan. Thank you. Pinauna mo kami. Yan, parang malapit na tayo. Yan. Nahan pa. Nahan pa. Nahan pa tayo. Wala pa sa GPS ah. Naka-end daw. Ayan. Dito na pala.
Excuse mo na yung Bugwak Resorts. Oh, saman. Dapitan katong event. Dito ay. Bob? Bandagan kay mo. Oh, tadi dito sa babaw. Ay, Jim, sulod. Dito. Sige, thank you. Sige, salamat. Daw na bay. So, una pa daw. Ngarap road. Nandito daw sa unahan. Uy, wala palang dumadaan dito ng mga motor mga bayo. Hindi nagagamit tong ano, daan. Uy, ano to? Ayan. Trail. Trail pala to. Oh my god. My god. Totoo pa ba itong daan natin? Dinadaanan? Totoo pa ba to? Hindi ba kami? Dong, daghan din na nagtapok mga tao? Wala. Wala? Wala eh. Wala dira? Asa ang gym dire? Yati. Wala. Putik. So naligaw. Naligaw tahan niya. Naman dito gitudlo raw. Ngaray. Dito mo ni kita ni. Ano man? Unang nagagaan nga dyan. Luwa daw, hindi nga na makinig gari. Buga ni. Buguya eh. Wala barangay. Laso tagamay. Yan mga bay, nahiwalay. Nawala na kami. Nadamay pa natin si Mototsoy. Wala na talaga. Parang wala ang barangay na dito. Wala mo yung mga motor na agi, no? Ha? Yate. Balik na ta. Istorya atong bae kay nado diri sa ibabaw ang gym. Wala. Putik. Ta. Balik ta. Mahirap pa yung daan mga bay. Dito pa kami napadpad. Pero may nakita kaming emergency doon. Ang sasakyan parang doon yun. So yun. Turon Jimay. Wala ba? Dayara kayo tatawa. Yo, nakita na namin ang gym nang doon mga bay. Grabe to. Oh my god. Trail on the mix, tabi po. So nakapunta kami dito sa lugar ninyo. Engine brake. Ang hirap. Mototsoy.
Lisura ka sa itong kisudlan ay maraming taga trilan eh. Ay, nawala pa kami mga bay. Putik yung cam natin. Pitan na natin yung cam. Grabe ka challenging oy. Mga rin, asa mo itong bahay nagtudlo na yung mga nasa babaw daw? Kato kay sura na ko nga ba eh? Okay, gali. Giato doy. So nandun lang pala yung G mga bay. Kami lang dito ang napadpad. Ay. Delikado to na daan mga bayo. Simentado pero hindi siya nagagamit. Walang dumadaan masyado dito sa sasakyan. So nakikita na namin ang gym. Parang doon no. Parang nang doon yung gym. Parang dito. Murag dito no? Murag dito. Oh, murag dito ba? Murag dito ba? Ang sudlonan goro. Magpunta na itong rider dito sa tindahan, no? Oh. Nabanday ka? Oh, mangutana ka ta. Di ta makita di na po ta makita kan tagana ni kay basi mga wata. Yatis. So nawala na kami mga bay. Bro, nakatuhod ka sa event? Dito na lang agyon sa kuan, dito sa katong nay Na nagtapok dito nga mga... dili katong na simento nga pawala. Ay, katong nagyan na to dito katong permiro gyud. Mabuan ako, tubig. Amad to kadito ron. Palit sa tagtubig. Sige, sige. Yati na kami niabot nito baba oh.